Okay, puputulin natin ngayon ito guys. Sa vlog. Ayan. Kaya tirahin natin ngayon to. Okay, pagaling na. Hop! Di mao. Di na pagkaputol. Ang damay. Pagkaday ko, di pagkaday ko kabalog putol di ay. Awar man mo siya. Pagkaday ko malalani. Babong salok. Landok ma. Ay, taman normal. Hey. Nagdala pag